Kuha ko dari sa purog kay partisan ako sa utang kuha dari sa atong instant. Di ako na ko magpapalap sa purog kay kasi dari ko darap ko sa class. Wow! Oh, here I am, the room night fire. I love you, I want more in your heart. Basing bisa kita nagnipon. Basing wala ka mo to. Basing nilisyo na tong nawo na. Okay. Ya, Mas. Ato na. Gago. Ano na mo dare? Kasama-sama ka naman sa akong rehearsal. Sara ko na. Mga nagnirsala ni mga murang nagsik tagipon. Ano ako ang rehearsal? Para na ako na i-apply ko sa das class. Parang mau nang katakan-takan ako. Dan kelas, mga magagaram ko gamata. Oo. Sige na. Tuyok magurong-urong ni batibot. How rin, nagsama-sama ka naman sa akong rehearsal. Gago. Pag ako mo dawag sa the class, siguro dong milyon-milyon kayo kong madala. Ura! Gago.